Nano yan ba? Balam yan, hindi ko paikit yan ay. Ay, iningawsan kong vegetarian shake para ka na magpakapayat. Mumunang sangkap ining bubot na saging sa bane. Pangadwa, ining bubot na mangga. O bap, o panibubot yung kaya ang lalag eh. Ay, dumo panayin ko pa waring lulot la bayo ko magtinda. Lulot la rin din kay nga tiyanda po tamay pangan la. May balik ka ta. Inglarang pamak si luglugan tamo, tsaka ta nakabit Kenny. Ay, kapras na naman po pala yung shake nyo. Marketing strategy ko ito. Bakit tapot ang pengan da, edo napapansinan nung ganyaman no ali. Kasubo da, kamulagad. Tsaka ta na di nang dita ka sa reguelas na pampayo mo. Ang kaya ka nata ng main ingredient tamo na. Ining Carabao grass, tsaka tamlo ko yung kayang ugat para masyadong mapait. Anya kasing mimisip kong business, o tala akong nga isip, paano ako nga kakit kang paligid dikot. Kaya ini, business ko na mo yung dikot. So ini ka nata na yung kaya katamong pampalasan eh. At lungkot sarang brown powdered tiles. Tsaka 4 na kutsarang betchin. 1, 2, 3, 4. Yan, malinamnam niya kanyan. At saka tano daldakan para madurog. Ay ba, pati ako gagamit blender. Maliliw kaya takip mo nang makakariton ko mo kaya mag-blender ko pa. Noong kesaksak, gumamit ko pa waring extension. Masyado yung malauting kaya kami at luya pang kilometro rin kaya kami ang gageni eh. Una mo may bagot yun, muli ko pa para mo saksak ke. Alibap, worry, shaking kaya kayong negosyo, dapat at yung blender eh. Ay dumo, nung kepin saksak yung buldit ko.